Hi guys! Welcome back to my channel. It is still your Bicolanong Lakwatero, ang Bicolanong hindi mahilig sa maanghang pero mahilig maglakwat. If you've been watching my videos, you know that I've mentioned towards the end of my Cordialera vlog that I'll be creating a new series of videos, so here we are. Welcome to the very first episode of Talakwatsahan, kung saan magkakaroon tayo ng samut-saring talak tungkol sa lakwatsa, turismo at sa pagiging content creator dito sa YouTube. For our first episode, I've decided to discuss one of the rather controversial practices in the YouTubing world. So, ano nga ba ang sub-to-sub, ang VLS, at beneficial nga ba ito or nakaka-hurt ba ito sa ating growth as YouTubers? So tara, pag-usapan natin yan. So basically, ito ang practice ng pagpasok sa isang agreement with a co-YouTuber para makipagpalitan ng view, ng like, o ng subscribe. Magsusubscribe siya sa channel ninyo, pero kailangan mo rin mag-subscribe pabalik sa channel niya. Maraming nagsasabi na madali talagang mag-grow yung number of subscribers mo, at marami na rin nagpatunay na bumilis nga yung growth ng channel nila in terms of numbers sa pag-engage sa mga ganitong klaseng activities. Ako man din ay nag-engage sa sub-to-sub at VLS nung nagsisimula pa lang ako bilang YouTuber. Probably, my first 100 subscribers were products of this activity. But as I progressed and learned things about the platform, I decided na itigil na yung pag-participate sa mga ganitong klase ng activities. Because it has implied risks and danger to your growth as a YouTuber and to your channel as well. So, pag-usapan natin yun, isa-isahin natin. Una sa lahat, VLS and sub-to-sub violates some of the YouTube guidelines, so maaari magkaroon ng violation yung channel mo kapag nag-engage ka sa mga ganitong activities. I wouldn't go into the technicals of that because marami namang resources na pwede ninyong i-check at basahin para malaman kung ano itong mga violations na pwedeng magawa kapag nag-sub-to-sub kayo. Pangalawa, it hurts your channel's real growth dahil malamang sa malamang itong mga subscriptions na ito ay hindi talaga genuinely interested sa inyong content na inilalagay sa inyong channel. Karamihan sa mga nakikipag-sub-to-sub ay may end goal na makakuha ng dagdag na subscribers. That means na nagpupunta sila sa channel mo at pinapanood yung content mo hindi dahil interesado sila dito, kundi dahil ina-expect nila na magsusubscribe ka pabalik sa kanila. And I think that defeats the purpose of being a content creator on YouTube. Last but most importantly, not the least, engaging into sub-to-sub pulls you into this dangerous mindset of treating your subscribers as mere numbers instead of people, when in fact, it should be the other way around. Minsan, kaka-engage natin sa sub-to-sub, hindi natin namamalaya na tinitingnan na lang natin yung mga subscribers bilang numero na nakalagay dun sa baba ng name ng channel natin sa YouTube. Nakakalimutan natin na itong mga subscribers na ito ay hindi lang basta numero. Sa likod ng numerong yan ay may mga tao. Mga taong may emosyon, mga taong may thoughts, mga taong may interests, at mga taong naghahanap ng valuable na content sa platform na tinatawag nating YouTube. So madalas, dahil nagiging ang tingin na lang natin sa mga subscribers ay numero, madalas nating maisip na medyo unfair or toxic kapag nawawalan o nababawasan tayo ng subscribers kasi iniisip natin na nag-subscribe ako sa iyo bakit hindi ka magsusubscribe sa akin pabalik? Or nag-subscribe ako sa iyo, bakit ka nag-unsubscribe sa akin? Yan tuloy nabawasan yung number of subscribers ko. And that somehow takes away from the enjoyment or the joy of the process of being a content creator. Yung buong journey ng pag-grow ng channel mo at ng pag-grow mo bilang isang YouTuber, medyo na-hurt ng ganong mindset, no? Minsan, sa sobrang pagmamadali natin na ma-monetize yung channel natin, nakakalimutan natin na ang pagiging YouTuber should come from a genuine place of sincerity to put content out there na magiging valuable sa mga possible na makakakita ng mga nilalagay mong videos. When you create a channel and put videos into that channel, what people should be getting out of that is the meat of your content, not your subscription as a person. Because kung ang habol lang sa'yo ng mga bibisita sa channel mo ay yung mag-subscribe ka pabalik sa kanila, it would probably give you a lot of subscribers, but those subscribers will not be genuinely interested in the content that you're gonna be putting out. So, posibleng mangyari na libo-libo na nga yung subscribers mo, pero mahina naman yung nag-engage, nag-comment, at mga totoong nanonood ng mga videos mo. So, parang nagtrabaho ka lang para sa wala. At sayang naman yung content na pinaghirapan mong i-edit, pinaghirapan mong pag-isipan, at pinag-aksayahan mo ng internet para i-upload sa YouTube channel mo. So, ano nga bang pinupunto ko? Sinasabi ko ba na huwag kayong mag-sub-to-sub or mag-VLS? Well, that's totally on you guys. Anyway, maraming ways para mag-grow ng channel. So, kung decision niyo na ituloy pa rin yan, wala tayong problema.
I'm just here to offer you a different perspective or a new perspective that you might want to consider before you engage in these activities. So paano nga natin maiiwasan itong mindset na ito of treating our subscribers as just numbers and not people? Simple lang guys. Huwag kayong magmadali. I know that the idea of being monetized and having 1,000 subscribers and 4,000 watch hours is very attractive para sa kahit kaninong YouTuber dahil sino ba naman ang ayaw kumita ng pera, di ba? Ako gusto kong kumita ng pera sa YouTube. Pero, ang pagiging content creator ay isang passion. Hindi siya minamadali at lalong-lalong hindi natin siya dapat ginagawa sa mga shortcut ways para lang ma-reach natin yung monetization. And while all of us want to earn money from creating videos and putting it on YouTube, sana hindi lang yun yung natatanging dahilan kung bakit kayo gumagawa ng content at bakit kayo nag-upload ng video sa YouTube. Just think of it this way, ang pagiging YouTuber parang panliligaw din yan. Hindi mo naman gugustuhin na sagutin ka ng nililigawan mo dahil binride mo sila. Siyempre, mas gugustuhin mo na umoo sila sa'yo dahil nagka-interest sila sa'yo at nakita nila yung value mo bilang tao. The same thing goes for being a content creator and getting those subscribers. So keep bettering yourself, keep getting creative, and focus on your content, and let your content speak for itself. Those subscribers who are genuinely interested in you and your channel will start coming, and eventually you will be monetized and you will reap the fruits of your hard work. So that's all I have to say about VLS and sub to sum. How about you guys? Meron ba kayong mga thoughts about this practice? Do you engage in this or do you find this valuable? Natulungan na ba kayo ng sub to sum na mag-grow yung channel ninyo? Or if you have violent reactions on the things that I just discussed in this video, don't hesitate to leave them in the comment section below. Kung meron din kayong katanungan sa lakwatsa, turismo at sa pagiging YouTube content creator, do share them in the comment section below and we'll try to answer that to a video like this one. If you found this video valuable, do consider subscribing to my channel. Again, walang pilitan kung gusto mo lang. And you can also follow me on my other social media accounts. I have Facebook and Instagram as well. So that's it. Magkita-kita tayo next Wednesday para sa next episode ng ating talakbatsahan where we will be discussing more things like this. I hope to see you there. Bye-bye.